So, sa black. Sige. White. Hoy. White. Hindi. So, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon ay maglalaro tayo ng color block sa Roblox. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at pakipindot na rin ng notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong video. So, let's start na. So, antayin lang muna natin na mag-start yung game. May So guys, kung sinasabi nyo may Robux na ako pero wala ako Robux. Ano lang yan, pre lang yan, takbo na yan. Di sana nakabili na ako ng tablet kaysa sa takbo na yan. So, ito, may parkour dito. Ano to? Purple. Ay, maganda. Nice, umabot pa. Ugagi kakari isa. Si Kibi. Light red. Dito tayo. Oh. Light red. So, naglalag. Oh, naglag kasi eh. Naglag kasi kaya ganun. So, balikan ulit natin yung parkour. Hanapin ulit natin. Kasi ang daming pumpkin dun eh. Kunin natin. Nakukuha ba yun? Asan na yun? Ayun. Nakita ko na ulit. So, ayun yung daanan. Ba't may lumalabas ng mga Robux? Ayan na. Alone. So, ano yan? Sa carpet? Talon. No! Ang daya. So, yellow. Basta yellow. Talo ka agad ako. Reset. Talo ka agad. Nag-reset na lang ako kasi yung takbo nawala na eh. Kuha na lang ulit akong takbo. Yung ninja ulit. Maganda yung ninja eh. O, para Naruto. Sasuke, bayo. Naruto, bayo. Medyo kasi pinamalat ako. So, mag-open na lang ulit tayo. Buntikan na. So, let's go. Oops. Tigil muna. Takbo. Yay. Nakukuha. Nagkaroon ako ng badge. So next game na tayo. Itong video na to, lang to, saglit lang. Kaya ito tayo yung scooter sa paa, sa sapatos.
So, black. Nag-i-slide siya. Pangit pala to. Black ulit. Lapit. Lapit ng babae. Sana all may Robux. Orange. Dito na. Uy! Wala ko. Walang ko. Orange. Red, red, red. Nice. Oh, hulog. Gray. Ayun. Oh, sayang. Hindi pa umabot. So, mukhang matatagal ito kung mag-edit nito. Pindutin nyo yung button, yung like button, tsaka subscribe, tsaka yung bell. All muna. So, electric pan tayo para malamig. Ano number yan? Anong number ba yung electric pan? Bakit napakalakas? Tinatangay ako. Nagsisihulugan na. Orange. Orange. So, light red. Uy. Red. Oh, light red yun ah. Light red ba kayo? Ba't ako nahulog? So, sa susunod, tayo ng pet simulator ulit. Kasama na natin doon si, Winjay Vera. Sa susunod, pet simulator X. Yung nilaro natin nung, nung kagahapon. So, tayo? Yung mahaba yung paa. Ano na yung green? Dapat may dark. Parang palalaman. Purple. Nato ko. Yellow. Please, mahulog kayo lahat. Gray. Oh, akala ko nahulog kayo isa eh. No, nahulog ako. So guys, ayun na lang muna sa ngayon. Kung gusto nyo pa ng part 2, comment down below. So, ayun lang. Mag-subscribe na di kayo. Like and share, subscribe. Pakipindot na rin ang